Hi everyone, this is Angel Galo, ang iyong Andibulano, and welcome back to my YouTube channel. Yay! So, medyo guys, medyo hindi ako nag-upload ng mga videos ko sa channel ko kasi medyo busy ako sa online class dahil gusto ko rin na mag-focus doon. So, ngayon guys, napag-isipan ko na i-prank ko yung kapatid ng mama ko. So, since nandun siya sa taas, so pupuntahan ko siya. So, yung gagawin ko lang is, kunwari na may nag-chat sa akin na afam, naliligawan ako, ganon. So, keep watching guys, panoorin niyo yung yung mangyari. Let's go! Ayan na guys, nagluluto siya ngayon. So, ayan na, nagluluto na guys. Magbasiyo ka? Naligo ko ang gay ko. Kasi naman dito. May karin. Apa? Nakipag-video ko lang ho. Mabana rin? Mong naligo lagi ko. Naligo, ganun mo kaya. Nakipag-video ko, nagdali-dali ko. Ano mo, video ko mo rin? Manguyab lang ho. Ha? Manguyab. Alagi! Palagi mo palagi. Manguyab, galing lang ho. Paling nga. Video ko mo ka. Ito naka-video call ko. Dama ka. Naman ko ilo, nag-wifi. Wala. Usamang ko, Jenny. Ino mo sa ganang. Hi there, you're so handsome. Can I talk? Ino sa na. Ino sa hawan Tagalogon na. Ino sa gusto kitang makasama. Kunyada si. Unsa na ibuhat siya. Nagkaganan yan. Unsa din yung buhaton? Nagkatutuan. Sa buhatan niya. Pagtaronan! Tita Bangi, sa ganyan bukusi, kaya unsa yung buhaton na lang ang parang nyo. Kaya na, paano po ba kabayad na tag-tuition? Nabisi. Bala. Mo lagi nga dali-dali kung ligo kay kung makipag-istorya dyan, di man dago ko pa maligo. Unsa pa ako maligo. Magbuka natin. Wala ko patiko ka? Ingon sa ka ng kapag-video call kung si dyan ako. Paturong patuan. Ha? Paturong patuan. Di, God. Paturong nila. Na problema, ganing ko. Unsa nang buhaton siya? Ambo! Ay, ang buhatin mo, hindi ka mag-video. Pagkapag mag-video call, ganing ko kimingangay man siya na ho. Ambot lang yun. Kung dyan sa liso po, kuwanon. Ay, sis. Kung dyan man gipanganak, man tang mauton. Ambot lang, hindi ko nagkaroon yan. Hindi ko kumpul yan natin. Dili ka ganahang makauya po pa rin eh. Di! Pagpudo, Kung sa di ay. pagtarong ano yun, pagtarong kasi mo pinabuli. Kaya paano po siya nga makauya, pero pa rin eh. Mas mo pinabuli at atin mo mo. Asa. Pagtarong ano yun. Asa si Blue. Mo galing si... Wala gaya, araw, uwan pa, pagpudo, pagtarong pinabuli. Unsa gayang buhaton. Wala mo! Hawa kuya po ng parina. Ambot! Okay naman kayo mo. Mano mo ka nakaambot. Mo ganing okay na ba po din mo kayo ninong matisag. Kini hawa mo din. Lupitan mo baba. Kapagado mo yung ibate. Lupitan ka kayo pag-isip ko. May ingon man po siya siya ka na parang na ingin sa ganang mudong ko na si Johnny. Kaya nakabasa mo gusto sa kanang sakuan sa buhol singa.
mag-open ako ng turismo bitaw. Ah, ba't? Diya makipag-meet ko si Dano sa Pangulaw. Samtala mo ko Kunya, na. kung saan man ako Amo! mudong kang uyabon lang jud ni. Amo! Hindi ko kayo daw, iwanin. Ambot mo. Sige, nagutsi. Amo! Sugti na galing buko. Ambot! Sino na yun? Kaya ambot. Ambot! Sige na, sige. Napinabuhi naman namin. Pinabuhi naman namin. Sige na, sige. Pagtawag ko namin, pagtawag ko pagitan sa mahuli nga, panay, dapat na sangitan pamilya mo nila namin, magtawag ang pamilya nila sa akin. Ngayon, muli ka na, di makawaya po foreigner, dili na din na pamilya. Nag-eskwila, makugtarong. Niya. Pagtawag Pamilya, ang no? mail, pagtawag ko sila, pagtawag ang talang ng pamilya na, matawag sa pamilya ka. Magpakasal man ko numin. Kasi, dali, Dili mo gusto magpakasal niya ng Pilipinas, kaya mo mag-pwede pa man ano yung gato. Kaya ko nung doon sa laing nasod. Ato ko ninyo ka dyan. Budong ko nung si Jani karong inag-open sa kanang turismo sa Bohol. Mag-meet ko no, hangginan o ganang hangginan sa pananghid sa ijaan. ako pag may panginanginan. Ang nga pinamo ko ani. Lord! Hey Lord! Lord! Ngayon po, Biyahe na Lord, sa maadong taong Panginoon na Lord. ngayon po maapuan mo din mo si. Bawang yung pag nang hingap din ng foreigner na to. Dabata kasi 35 ya aga ko 21. Okay pa kadyo gupon. Doon ko siya ani siya. Magpakasal ko no siya. Mananghid ko nun mo. Ay, hinama ko ano. Hindi ikaw kung naman pananghiran. Ano mo yung mga ka? Kaya ba ano po yung magakuha ako foreigner? Diyan nag-iskwida, kita po talo. Ano ko sa puta? Ha? Ano ko sa puta? Matingin pa sa puta na yun. Ano ko sa puta nila? Isap. Kung saan mo po yung pagkasapot, ano nga Ano ko sa puta lagi? Kaudyan, magputag foreigner. Laki maningangay na ako. Kung saan mo na ako, liso po. Mangilangita, bitaw ko foreigner nga bahay. Diyan mo may muangay na ako. Ang nangita, man ako kayang foreigner, mga laki. Wapo kuno ko, dyan nana. Nala, laina si Simsi kay manguros, di mo gwapo. Jesus mo, yan ko ng mamamangod. Dira Simsi. Kung saan mo namin. Jesus mo, yan ko ng mamamangod. Hindi na ako Lord. Nagsabi niyo ang pagmangkulod. Anong saan yung pangamanggo? Kana ganit pong tarong se. Nakagawa ka, okay, hindi ka na mag-aaral. It's a prank, Gabidyo. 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 Ang sinsig na ito. Ayan guys, nagluluto na siya guys. So nagalit siya guys. So, na-victim siya guys. Oh, diba? Guys, na-prank ko talaga yung kapatid ng mama ko. Galit na galit siya sa akin. So, I hope guys na na-enjoy kayo sa video ko ngayon. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel kung bago ka pa lang. So, thank you for watching!